na RPM. Ito. Ito yung para sa battery. Pwede ito mag-charge. Mag-brown out. Ito. Ito yung setup ng back step. Nakabuild din siya dito. Ito siya. Merong bracket dito para dito mo siya ilagay. Yan. Hanggang dito. Tingnan niyo yung bracket dito. Ganyan yung pad. Lagay ng back step sa isahin. Ito naman sa kabila. Ito siya. Ito. Tinanggal ko na lang yung kickstarter para mas madala tingnan. Pero pwede na rin lagay guys. Ito yung sa back. Yan. Ganyan. Okay, ito natin yung pagkakaroon ng ilaw sa hanger. Kasi guys. Yan. May ilaw. Tapos yung sa yan. Is ganyan. Yan. LED. Na kulay green. Yan guys. Tip ko lang sa inyo kung paano mag-modify ng XRF. Ganyan ito. Yan. Super lowered. Actually, kulang pa yan ng undernet.